I need somebody to know, somebody to have. It's easy to say it's a nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love. I'm going under, and this time I feel there's no one to turn to. I'll be sleeping without. I need somebody to know, somebody to hear, somebody to have, just to know how it feels. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you help me escape. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the rug. I was out till I come back around. For now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love, but now the day bleeds into night. You're kinda used to pull the rug. I was getting kinda used to being someone you loved. Naitayo mo na ba? May pangregalo ka na ba sa inaanak mo? Marami na isabit mo na ba ang parol? Sa okasyon ito di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito kami naman ang babati. Sana'y maibigan yung mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at manalo. Bagong taon sa inyo. Pasko at sa inyo. Naibili ka na ba ng damit na bago? May aginaldo ka na ba sa ninong at ninang mo? Gawa na ba ang iyong tambol na lata? Sa Noche-Buena na ba ay may kasalo kang pamilya? At sa pagkakataon, bagong taon sa inyo. Sir, nanggugulat. Magandang gabi naman dyan sa'yo, sir. Ariel Colares. Anyari, sir? Nanggugulat. Nagre-reconnect ako, sir. Mega love shoutout po dyan sa'yo, sir. Ariel Colares. Sir, sa'yo. Tamsak po host. Thank you for that sweet tamsak, sir. Ariel Colares. And welcome naman, sir, sa aking live streaming. Inugulat mo ako, eh. Sabay-sabay tayo umawit sa diwa ng Pasko. Harlem O, nandito rin sa atin. Magandang hapon naman dyan sa'yo, Harlem O. Kumusta naman tayo dyan, Harlem O? Room tour, diba? Mega love shoutout naman dyan sa'yo, Harlem O, si Angkol. Kumusta? Hindi ka nag-live. Pasko, bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko, mananalo. Lagay ko muna kay Nightbot, sir, yung ano. Maligayang Pasko, mananalo. Bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko at mananalo. Bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko
¿A dónde sea que yo esté? Tu corazón alcanza Wala pa po manay. Easy. tu mirada, pintaré. Llegaré. Wala, naglalog ako. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Bigyan kita sir ng AC1. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Ariel Colares. Send siya na po, host siya ng laman ng Gcash. Sir, thank you naman dyan sa'yo. Ako dapat magmingi ng... May naglalag talaga ako. Ano? Naglalag ako guys. Send siya po, host siya ng laman ng Gcash po. Ayun. Thank you naman po dyan sir sa'yo. Harlem, I will inform everyone that my live streaming still Monday to Saturday, 8 p.m. and Sunday, 11 a.m. to 1 p.m. Hope you can visit my channel. Ang munting paalala ni Harlem, naglalag ako guys, pasensya na. Ulitin ko kaya, gawin ko na lang na rest stream. Baka gusto nyong umakyat. AC1 guys, AC1 baka naman. Musta naman guys yung maghapon natin? Ako yung maghapon ko is nagpabaksin ako. I am now fully vaccinated and I've got my vaccination card na din. Ayan. So ayun na nga. Fully vaccinated na tayo. Tiles muna tayo guys ng terrace. Ang galing naman. Ang ganda ng ganda ng tiles. Hindi natuloy second dose ko. Bukas pa ako. Ako ngayon yung nagpa second dose, Harlem. Ito. Laminated na ang aking vaccine. Daw ako sa sa Chowking. Pag may vaccination card ka daw is pwede ka maka-discount sa Chowking, 20% off. Ayan. Sana all. Vaccine. O baka walang syringe. Sa regalo sa tuwing Pasko, nagdarasal ang bawat tao at nagpapasalamat sa pagsilang ng Diyos namin mundo. Handog sa Mesiyas, mayroong pangkastanyetas at Pre, kumusta naman tayo dyan, pre? Fully vaccinated na ako, pre. sa tuwing Pasko, Mega love shoutout naman dyan sa'yo. Loading ka ata, pre. Oo nga, naglo-loading ako, pre. Ewan ko, hindi ko alam. Siguro, sa pagsilang malapit na naman yung bayadan ng internet. Naglo-loading nga ako. Ngayon lang naman. Kaya mo na, pre, isang sa regalo sa simbahan at hindi na masakit. Ayun, loading. Hindi na masakit. Hindi naman, pre, hindi naman masakit. Kaso ang talaga, ang side effect talaga sa akin ng vaccine is talaga, pre, talagang inaantok ako. Inaantok talaga ako.
Isang siyas, mayroong kastanyetas, at ang kaluyang dereta. Congratulations, Pri. Tuli ka na. Oo nga. Nagpatuli ako guys kanina. As in. Nagdarasal ang bawat tao at nagpapasalamat sa pagsilang ng Diyos na hari ng mundo. Ikaw, Pri. Kailan yung ano mo, Pri? Ako sa Friday pa. Malapit na rin, Pri. Wala, may video ako nun, Pri. Pakita ko sa'yo yung video nun. Nung binaksinan ako. When good friends are dear, and you wish you could give more than just present from his heart. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, even the man who has everything would be so happy if you would bring give love on Christmas Day. Upload mo sa YT. Oo. Yung nakapila lang ako nun, Pri. Sige, try ko nga i-upload sa aking YT. Upload ko. Yung nakapila, tapos ako na. Say hello everywhere. There's an air of Christmas joy. It's that one song when the world seems Ano bang itatitle ko nito, Pri? fine. COVID-19 vaccination. That words can say. Only vaccination. You give love on Christmas Day. Oh, the man on the street and the couple upstairs all need to know that the Christmas Day. Never let a gift is there that love. Wala nang edit-edit to, Pri. Hindi ko na i-edit. Gandang gabi host. Ronald Tampon, gandang gabi host. Magandang gabi naman po dyan sa'yo. Thank you for that sweet thumbs live streaming. Magandang hapon naman po dyan sa'yo, sir. Ronald Tampon, welcome sa aking live streaming. Meron ka na po, sir, na ano? Tawag dito. Jacket. Ayan. Uy, Pri, na-upload ko na, Pri. Oo. Wala nang ano yon, wala nang tawag dito. Wala, talagang napuputol ako, oy. Inis. Ang mundo ay may kagalakan. Buti pa nag-StreamYard na lang ako, Prima. Ay nakakagulo sa kakaisip kung anong iririgalo sa kanya, sa akin at sa iyo. May parol at may punong Pasko sa simbahan kay daming tao. Masdan mo't anong saya ng bawat isa, pati na ang magkaaway ngayon, pati na sila. Bakit ba hindi pa nga
Paramdam na talaga ang PLDC dyan, pre. Oo nga, pre. Pasensya na talaga. Ganito laging may pagmamahal sa bawat isa. Sana ang buong mundo laging masaya. Pangarap ko araw-araw Pasko. Thank you for visiting MMTFD Music. Ano ko ba ito i-delete? Ay, Na bata ay itang uploadan ko. ng aginaldo. Pasensya na talaga, guys. Naglolo ko yung aking internet. Kay ganda, masdan mo ang iyong paligid, nakakatuwa. Bakit ba hindi pa nga? Mama Adel, magandang gabi naman po dyan sa iyo, Mama Adel Sulit. Welcome back, ma'am, sa aking live streaming. Na ang buong mundo laging masaya. Pangarap Paparamdam na si PLDC. May pa-announcement si Harlem O. Oo nga, ma'am. O, meron siyang announcement, guys. Oo. Humihingi ng ayuda, ma'am. Pasko, sana sa buong mundo. Ora. Hi, Ma'am Adel, sabi ni Sir Ronald Tampon. Ronald Tampon, mega love shoutout daw po sa iyo. Uy, pasensya. Dalawa ko ng doon sa napaka-successful mong grand live streaming kagabi. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, board vlogger. Welcome din sa aking live streaming. Napaka-legit and organic na kaibigan natin yan, guys. Beng Shop Channel, mega love shoutout din po dyan kay Ate Beng Shop Channel. Nagbabalik din natin ang kaibigan, ma'am. Mega love shoutout po dyan sa iyo. Thank you for that sweet thumbs up. Dinadalaw ako, guys, ni loading. Pasensya na kayo ni aling loading, o, diba? Ewan ko kung ano nangyari dito sa aming internet ngayon. Hindi ko alam kung ano nangyayari. Pasensya na kayo, guys. Ayan yung mga nandito sa atin. Maraming salamat, guys, for stay. You are all enjoying Pasko, o, diba? Ate Beng Shop Channel, thank you for that sweet thumbs up, Ate Beng. Kumusta naman tayo dyan, Ate Beng? Ma'am, hindi ko pa naayos, ma'am, yung tawag dito. Yung channel mo, ma'am, kasi hindi ako ma'am, hindi ko na-check ngayong araw na to. It is reconnect talaga ako, eh. In-upload ko na, pre. Processing daw HD version, sabi niya, nakalagay dito. Loading host. Oo nga po. Laging loading ako, guys. Board. Oo nga po, sir. Sana bago magpasko ma-okay na. Opo, ma'am. Sana ibalik na yon yung tawag dito. Yung pwede ka na yung pwede na mag-reapply uli. Nag-email na naman ako, ma'am, at nagre-reconnect ako. Naglolo ko talaga, guys, ang aming internet, ang aming connection. Pasensya na kayo. Baka maya-maya putulin ko na lang. Salamat sa liwanag mo, muling makakakulay ang Diyos.
Kiss lang ang pag-asa. Salamat sa liwanag mo. Pre, in-upload ko na pre. Oo. Nung nasa pila pa lang ako, siguro mga 4 pa lang yung nakapila. Yan yan eh. Muling magkakakulay ang Pasko. Muling magkakakulay ang Pasko. Ang nasilbing kong ilaw. Walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo. Nahanda ko na kasi pre yung yung video. Muling pagtagpuan mo ang iyong mga inaanak sa araw ng Pasko. Ngunit kahit na anong mangyari ay maghari, sapat ng si Jesus ang kasama mo. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ma'am Claridel, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Claridel Ilanga. Ma'am, nag-umiikot ako ma'am, siguro mga 15 minutes siguro na lang ako. Kasi talagang talagang nagloloko ang amin, nagre-reconnect siya. Mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Hindi kaya ng aming internet guys. Claridel, magandang gabi naman dyan sa'yo. O, diba? Sasamantalahin ko na yung pagkakataon na nakakonect ako. Pag mayroon kasi di mo Bakekang, mega love shoutout din po dyan kay Bakekang. Nagbabalik din natin na kaibigan. Si Toto ata to. Kay Toto, di ba? Mega love shoutout naman dyan sa'yo, Bakekang. Welcome din sa aking live streaming. Guys, hindi ako magtatagal guys ng aking live streaming kasi medyo nagloloko ang aming internet ha. Hindi ako magtatagal guys kasi loko talaga, umiikot. Nasa harang pa daw. Sige. Naka-BG, as in, laging naka-BG. Congratulations naman dyan kay board vlogger guys. Lahat ay mahal sa akin. Sa Pasko Bakekang, thank you also for keeping me in your background. Sir Joel Spines, pinakanta ka ng foreign na kaibigan. may candy at chocolate, peras, kastanyas na marami. Bang nangyari doon sir, kanina? Pag nang malulumbay, ipatiwag ang araw, habang nabubuhay sa Pasko. Darating at kayong lahat ay mahal sa Bakekang, so for keeping me in your background, Bakekang. ang katumbas, parang lumang pagpati na di kumukupas, parang bagong damit, kay linis, kay puti, hindi pa nakaranas ng mansya at Ay, Pasko, ganong hatid ang ihip ng pag-asa tuwing pagkasama ang pamilya, walang katumbas ang bango ng
Pasko ay wala Tibing Show, kumusta naman tayo dyan? Ang Germany natin dyan. Salamat guys sa support. Juts, umiikot-ikot ka na. Laban, Juts, laban. Oo nga, Juts. Pasensya na talaga kayo guys sa mga nandyan. ang bango ng Pasko, kayang hatid ang ihip ng pag-asa tuwing Disyembre. Ang bango ng Pasko, ng hapin ang sarap, pagkasama ang pamilya, walang katumbas. Ang bango ng Pasko, sana lahat makatanggap. Naglalakbay ang aking isip, hanap ka ng iyong sinta. Nayayanig tinghimik na may lambing sa lilim ng damdamin nito. Sumasamo sa puso mo, isipin ko lang ating nagdaang Pasko. Liwanag ng paligid na mamasdan, kahit wala ang tanging ilaw ngayon. Tuwing sasapit ang Pasko, tamis ng ating suyo. Harlem, oo, nandito pa rin sa atin. Pasensya na kayo guys. Talagang hindi pangit yung aking connection ngayon. Hindi ko alam kung bakit. Puso ay isang Pasko, isipin Ng land po dyan sa inyo guys. ating suyuan, isipin Mag-live ka pa ngayon, ano, Harlem, oo, sayang. ang Pasko. Sapat na ang pagdiriwang, kapiling ka na tuwing sasapit ang Ace, kasi nag-vaccine ka daw. Kaya nga, pasensya na talaga kayo guys. Baka mag-end na ako guys. Pasensya na ako after ko magluto. Ayusin ko muna yung yung aking tawag dito. Ayusin ko muna yung aking connection kasi naglolo ko nga. Mag-end na talaga. Yung lingkod puro. Ikaw na mag-LS muna Harlem. Ayusin ko muna yung aking connection sa internet, ha. Maraming salamat naman dyan guys sa inyong lahat sa mga nakaantabay and enjoy the rest of the night guys. I love you all. Pasko.